way telling people his 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas. Well, hello po. Welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Si Pastor Rameses Gambo po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Temporarily broadcasting dito po sa Bolingbrook, Illinois, area ng Chicago. I believe cover pa rin ito ng Chicago. Anyways, welcome po. Magandang umaga, magandang tanghali, hapon, gabi, kung saan po kayo nakikinig at the moment. Welcome po dito sa ating programang The Bible Cafe. Po yung programang we do study at the first part ng ating program. We do study the Word of God at ngayon ay nasa Proverbs chapter 14 at we will look at the first 4 verses niya, verses 1 to 4. And then after that, kung meron pong interaction or question, clarification coming from my co-anchors dyan sa Baguio and also galing sa inyo, more than welcome po ang inyo pong contribution dito. In short, after ng study, meron po tayong either interaction or question and answer. Yan po ang Bible Cafe at ang layunin po natin, maabot natin ang lahat ng mga ka-Pilipino natin worldwide sa pamamagitan ng nitong program na ito sa salita ng ating Panginoong Diyos. Alright. Again, welcome po sa bawat isa. Sa akin po mga kasama, dyan sa Baguio, mga kapatid, kumusta na kayo? Ano na bang oras natin dyan? Hello po sa inyo dyan, Pastor Ram. Good morning po, I believe. Ang oras po natin dito sa Baguio ay Bible Cafe Time na! Right. So welcome po sa ating lahat, mga kapatiran, kaibigan, sa ating pong Monday episode ng ating Bible Cafe. And as usual, we are excited to hear from all of you, even sa mga comments or clarification man po or questions about sa salita po ng Diyos. And hopefully, you would interact with us tonight sa pamamagitan po ng pagpapadala ng inyong mga katanungan. Si Brother Andy po ito, welcoming you all, and hopefully, samahan niyo po ang ating episode sa buong oras ng ating pagsasama po sa gabi pong ito. Okay, good evening once again sa mga viewers po natin dito sa Western Hemisphere side. Yeah. Yun. Sa bandang US naman po, good morning po sa mga viewers. Brother Ben po, ang inyong lingkod sa Monday episode na po ito. Yes. Okay. Alright, so, part of our episode po, our program every night, we do a short Bible study. Kaya dito po sa ating pinag-aaralan, Book of Proverbs, magpapatuloy po tayo, And this time, we will continue our study dito po sa chapter 14. Magsisimula po tayo sa verse 1 hanggang sa verse 4. At ito po ay babasahin po sa atin ni Brother Ben. Okay. If we have our Bible with us, let's start. Proverbs 14, verse 1, "The wise woman builds her house, but the foolish pulls it down with her hands. 2, he who walks in his uprightness fears the Lord, but he who is perverse in his ways despises him. 3, in the mouth of a fool is a rod of pride, but the lips of the wise will preserve them. And 4, where no oxen are, the trough is clean,
but much increase comes by the strength of an ox. All right, so that's our proverb for tonight. Again, chapter 14, verses 1 to 4. Sige po, Pastor Ram, balik po muna sa inyo dyan. Alright. Salamat. Verses, Proverbs chapter, let me see, nawala ako sa nawala ako sa site natin. Proverbs chapter 14, verses 1 to 4. Yes. We see ang ating mga kapatiran na starting to get online. Momentarily, we will recognize and greet everyone po na naka-online at the moment. Ang sabi po sa verse 1, the wise woman builds her house, but the foolish pulls it down with her hands. Ito po ay nakapatungkol sa mga kababaihan. Siyempre, yung builds her house. Ang tinutukoy po dito yung wife, sa ano yung role niya sa loob ng isang family. Siyempre, una, tingnan natin in the context sa panahon ni King Solomon. Well, of course, during that time, ang mga kababaihan, they stay home ang mga yan. And all they take care ay yung bahay, pagkain, at yung mga bata. Now, kung she will do her role, her part sa team nila o sa family nila, maayos. Kasi yung lalaki ay he can focus to whatever the direction he wants to bring his family. Ngayon, kasi ayos yun na cover ng babae yung kanyang role. Pero it doesn't mean na siya yung nangunguna. Remember, ang context po dito ay panahon ni King Solomon. Hardly na any direction na ganon. Always the man ang leader or yung nangunguna sa family. And then, ang sabi niya sa second line, but the foolish pulls it down with her hands. So, paano mo ma-pull down ang family ng isang babae? Well, kung hindi gagawin ng babae yung kanyang role, maraming mga hindi napo-cover or nafu-fulfill. Siyempre, yung lalaki, instead na may yung ginagawa niya, he has to drop some sa kanyang mga ginagawa para ma-cover niya yung hindi nagagawa ng babae. It not really pull it down, but it can also slow down ang direction ng gustong tahakin ng isang pamilya. So, ang babae ay kumbaga critical yan eh. If all areas, angles covered yan ng babae, madali yung pursue ng lalaki. Kaya may partnership. Critical din yung part ng babae. Pag uwi mo, wala ka ng other things na dapat gawin na supposedly nagawa ng babae. Yes. Pero siyempre sa panahon natin, totally different. Dahil ngayon, kadalasan ay both are working, yung husband and wife. And still, may particular na role pa din ang husband. At may particular role pa din yung babae. Ang mga husband, of course, hindi naman yung dahil head tayo ng family, we just sit down and let the wife do everything. Lalo na dito sa Amerika, naku, talagang dapat anong tawag dito, yung tulungan. At ito pwede nating dalhin, say, in any given in a given group, let's say sa isang workplace or sa isang church, na kung ang bawat isa ay ginagawa nila yung kanilang role o yung tungkulin, yung responsibility nila, it will be well, maayos po. Let's say ang isang gawain ay so many people at everyone is doing their particular role and responsibility. Ang pastor will have more time to pray and will have more time to
to pursue yung vision, direction ng isang church. So, you see? Pero kung let's say, ang mga tao are not doing their part, ang mangyayari dyan ay pati yung part na hindi na dapat ginagawa ng pastor ay ginagawa niya. Kaya slow down. Parang hindi nag-a-advance yung isang particular church. Ganon din sa any company. Kung let's say ang dapat engage ka na doon sa progress or expansion, pero dahil inaasikaso mo pa yung hindi nagagawa ng iyong mga employees, slow down na naman yan. In short dito, whether babae o hindi, kung hindi ginanap, hindi ginawa yung responsibility, it actually slows or pulls the family down. O yung group, or yung church. Ayun. Opo. I believe ang life lesson dito, dapat nagagawa natin yung naka-assign na task o yung role or yung scope natin kung saan man yun. Whether babae ka sa bahay or ikaw ay isang hindi ka babae, isang lalaki pero in a given group. Okay? And then sabi po niya sa verse 2, he who walks in the uprightness, baga yung matuwid, yung katuwiran, fears the Lord. Yun ang tanda na takot ka sa Diyos. Pag ang buhay mo ay maayos, matuwid. Pero pag naman, ang sabi niya, but he who is perverse in his ways despises him. Perverse yung alam mo, pero parang pasaway, kumbaga. Pasaway ka dun sa habilin ni Yahweh. That means you despise ang ating Panginoong Diyos. At times, hindi man natin alam na yun pala yung ating ginagawa sa ano pala yung expression ng ating mga kilos, action sa ating Panginoong Diyos. Ang dami pong mga tao na they go to church. I'm not talking about just Christian church. I'm talking about lalo na yung mga non-Christian, non-evangelical. They go to church and thinking they wanna be gusto nila ma-approve or mag-present sa kanilang Diyos, pero yung kanilang buhay mismo tells how they despise ang ating Panginoong Diyos. Kaya nasa kilos pa rin yung hindi yung pagiging religious outward religious na form, kundi yung kilos mismo natin. Yesterday nga we had a question and answer after the service at one of the items na lumabas ay yung how do we worship the God in spirit and in truth. Ang binigay na kasagutan ng ating Panginoon ay yung sa Romans chapter 12. Remember in Romans chapter 12, meron po siyang yung most famous na verses, yung verses 1 and 2, yung how to worship, how to offer your life. Pero yung beginning verse 3 onwards ay yun talaga yung worship. How you relate. How do you relate? Or how will you relate sa iyong fellow believers? How will you relate to the non-believers and to your enemies, to the government, and so forth? Yan. Yun na yung tunay na worship. Yes. That's how we can show God if we are truly natatakot tayo sa Kanya, or we love Him, or we even despise Him by the things that we do in a daily basis. Sabi po niya sa verse 3, in the mouth of a fool is a rod of pride, but the lips of the wise will preserve them. Ito po, kinukumpara niya, ano yung sabi niya, in the mouth of a fool is a rod of pride. Baga ang rod kasi ay something that hits you from a distance. Ang isang shepherd, meron po siyang typical na may slingshot siya, may rod siya, parang baston, at meron naman siyang staff. Yung staff ay yung typical na mahabang stick. Hawak-hawak niya yan, at meron po siyang parang pa ganun na anong tawag dun sa shape na yon. Pag ganun po siya, para panghila yan. Sometimes may mabuhay na mga
lupa, sa tabi ng bangin, or para to rescue, yun ang pinanghuhok niya. Ayan, hook. Yan ang pinanghuhok niya to hold ang mga alaga niya. Pero meron po siyang baston na about, sabihin mong, say 18 inches na kahoy na yan, gamit din niya yan. Pag malayo yung trying, a wolf or something, pwede niyang ibato yun. Pwede niyang ibato. At it can hurt. It can kill yung yung threat o yung hayop. Ito, rod po ang tinukoy dito. Ang sabi po niya, in the mouth of a fool is a rod of pride. Pag pakinggan mo, sa mapakinggan mo, sasabihin, yapang naman nito. Parang ganun ang dating sa'yo, no? Even ikaw ay even ikaw ay na-involve ka. Kaya pag gano'n ang siyempre tayong more guarded na pag mapakinggan mo yan, that's something na I'm not supposed to listen dito. Magkakasala lang ako dito, alis ka eh. Hindi ka ma-expose. Pero yung mga hindi aware sa mga ganun na pananalita, sila mismo na-expose sila, na-destroy sila, na-engage sila. Actually, yan ang mga mga taktika ng mga yung mga teledrama, yung mga sinusubaybayan, lalo na sa TV. Nako, kuha po kayo pag nagsumubaybay kayo dyan. That means meron silang tactic na may isang tao na nakakainis. At saka yung talagang kukurutin ko to. Parang ganun na yung sa kanya. Kaya tingnan ko nga tingnan mo yung susunod na kabanata o susunod na segment or episode. Tingnan ko, parang siguro ito makakaganti na yung good guy. Nakuha ka. Pero yan talaga yan. Bibigay nila yung mga nakakainis na pananalita or ugali or kilos. At ikaw naman gusto mong makita kung paano yun ma-judge, magiganti yung good guy. Maganda, wag po nating entertain yon. Dahil kung ito ay pananalitang pride, just leave it alone. Pero meron naman antithetic. Kung sabi naman niya sa second line, but the lips of the wise will preserve them. Ito naman ngayon. Pag ikaw ay, ang pananalita naman ay galing sa isang wise na tao, parang it preserves. That means it covers, it protects. Alam natin yung preserve, no? It protects, it prolongs yung mga listeners. Yun ang kaibahan po ng pananalita ng isang taong fool na pride ang lumalabas eh. Pero it actually exposes, it hurts, it can actually harm yung mga recipients or audience, hearers. Pero ang wise, pag nagsalita, it preserves, meaning, okay, yung hindi sila exposed, sila ay protected, and they're even prolonged yung kanilang mga buhay. And then verse 4, last one, where no oxen are, the trough is clean. Baga kung walang baka, walang nagtatrabaho, ayos, malinis yan. Malinis yan. Kaya lang ang tanong, anong nangyayari dyan? Puro na lang malinis. Kasi ito, papakita niya yung second line. Ang sabi po niya, but much increase comes by the strength of an ox. So ito, anong kaugnayan nito? Ang kaugnayan po nito, pag meron namang ox na malakas, ay yan, magulo, makala. Di ba? Pero maraming increase. Some people, gusto nila inaayos na lang ang kanilang buhay. Kumbaga yung ito, hindi naman yung kaayusan as in godly ka, righteous ka, hindi. Yung ayaw nilang ma-involve ang kanilang mga buhay. Basta focus sila na ang kanilang buhay lang. Pero anong increase ng buhay mo? Ang tanong. Anong increase ng iyong buhay? Siyempre si King Solomon, tinutukoy niya sa mga typical na activity sa panahon nila. Oo nga, maayos yung yung threshing floor ay maayos yan and everything, pero meron bang nangyayari? Wala naman sa ating sa ating buhay. Para bang people now not only into storing everything sa kanilang bakod, they're trying to keep it in order in everything,
pero hindi naman sila nagkakaroon ng increase. Mhm. Yung isang buhay na binigay ng Panginoon sa kanya, mamamatay siya, yung pa rin ang buhay na dala niya. Wala man siyang maraming buhay na naidala sa Panginoon. Mhm. Kaya Yes. yun ang lesson natin. At times talagang we are involved to many people. Parang at times it looks like a mess. Pero if the Lord is part of that, eventually mga increase mo yan. Increase mo sa mga connection mo sa mga tao. Hindi lang yung papasok, yung gusto natin secure tayo dito sa ating buhay, pero wala naman talagang nangyayari sa iyo. Walang contribution, walang increase, lalong-lalo na sa ating mga Kristiyano. I think madali nating tingnan yung life lesson dito na it's alright. Kung involve ako dito, I have to do this and everything. Pero tingnan mo, as the years go by, daming nangyayari sa contribution mo. Yun nga, nawa ang ating purso ng ating mga buhay. Yan po ang aking mai-share dito sa 4 verses. Kung meron tayo dyan, mga kapatid, the floor is open. Ayan, salamat po Pastor Ram. In connection nga po dito sa Pastor Ram, sa verse 4 na but much increase comes by the strength of an ox. Naalala ko lang po yung dun nga sa na-explain po rin yun. Naalala ko lang po yung I think nabasa ko po ito na sort of a saying or an expression na pag hindi ka daw po napahiya, tayo mga tao, pag hindi daw po tayo napahiya, probably we didn't try doing something new. Kasi hindi po tayo napahiya Kaya dito yung in connection sa second line, but much increase, we're doing this and that, minsan may mga kapalpakan din po tayo, minsan nahihiya o napapahiya po tayo, but at least we tried something new, at hindi tayo nagsettle dun sa malinis nga, wala silang nasasabi sa atin pero wala namang na-accomplish sa buhay po natin. Sometimes maganda rin po yung napapahiya po tayo, doon tayo namumold, nasa-sharpen yung ating pagkatao, At dito rin po, Pastor Ram, if I may add din sa sa verse 1, actually napakagandang po nito Every line po dito sa verse 4, the wise woman, ang ko lang po din dito, Pastor Ram, ay yung builds her house, na the wise woman builds her house, na we know that when we build something, it takes a lot of effort, takes a lot of time, consistency para magpatuloy po yung bagay na yan. Kumbaga, sometimes when we do something na alam natin na tama, there are times na we don't even feel doing it. Na parang ba't ganito, parang hindi ko feel na gawin tong bagay nito, even though I know that it's right. But that's what I'm trying to say, na yung para ma-maintain po natin yung building na yon, let's keep on doing it even though sometimes we don't feel doing it, because that is what is right, para mapanatili po natin na yung structure po na yun, or yung kapayapaan kung sa bahay man po natin. And Amen. Also sa sa verses 2 and 3, yung first lines po nila, for he who walks in righteousness fears the Lord, and then in the mouth of the fool is a rod of pride. Parang yung po ito the idea is we can see also the same idea or principle in the New Testament, specifically yung let me point dun sa sinabi ng ating Panginoong Yeshua, you will know them by their fruit. Makikita natin talaga even dun sa mga pananalita po nila. Brother Ben, baka may gusto din po kayong idagdag? Yes. Actually, dun sa verse 4 of the Proverbs for tonight, where no oxen are, the trough is clean. Parang nakikita ko dito is, in our Christian walk, parang we have to be an oxen. Na sometimes we have to do the dirty work talaga. Dirty, open, close, quotation marks tayo doon, meaning we have to do ministries minsan, we have to accept the fact that pag nag-evangelize tayo or nagtuturo tayo, rejections would come. Yes. Okay, rejections would come. The meaning, pag na-reject naman tayo, hindi naman ibig sabihin na
every time marireject na tayo sa ginagawa Yes. natin eh. Meron yung time na meron yung makikinig at susunod sa atin. Christianity, hindi ho siya walk in the park. Mhm. Yun nga sinabi is messy siya. Pero with that mess, it would come with great increase. Mhm. Gaya nun, nung halimbawa yung oxen, very clean yan, pero once na nagtrample siya dun sa trough, okay, ang mangyayari dun is maglulusen yung soil. Okay, pag naglulusen yung soil, maraming matatanim. Parang ganun din ho yung Christianity natin. Na once na parang ginulo natin yung malinis, okay, we should not expect it at once na magkakaroon ng result. Meron ho tayong mga rebukes na matatanggap. But we must learn how to accept those rebuke tapos as challenges, tapos continue lang natin yung pursuit natin for our Christian walk. Yun lang naman. Tapos pastor, tanong ko lang dito sa verse 3, in the mouth of a fool is a rod of pride, but the lips of the wise will preserve them. Could we relate this to doon sa Proverbs 10 verse 13 na may binanggit rin hong rod doon na sinabi, wisdom is found on the lips of him who has understanding, but a rod is for the back of him who is devoid of understanding. Ang rod kasi doon sa verse 10 verse 13 ay yung palo yan eh. Palo okay. Yun. Pag ano sabi niya, but a rod is for the back of him who is devoid of understanding. Yung sinabihan ka na eh. Di ba? Sinabihan ka na, tapos hindi mo inobey. Ang understanding kasi, ang understanding is the knowledge, yung alam mo, and then you obey. That equals to understanding. Ito ngayon, ang tao, alam niya, hindi naman niya ino-obey. No understanding, knowledge lang. Kaya nga dun sa parable of the sower sa Matthew 13, Mark chapter 4, na ang sabi niya, yung unang nakarinig, kasi 4 different soils yan eh, 4 different kinds of hearts. Yung unang nakarinig ay ano yan, along the path. Alam natin yung along the path, matigas yan eh. So, nung makarating yung seed doon, may seed na napunta sa along the path, matigas ang surface, obviously, hindi yan magsisink. At yan ang taong he did not understand. Meaning narinig niya, okay. pero hindi niya inobey. Hindi nagsink eh. Hindi niya inilagay, in-apply sa kanyang buhay. Walang understanding niya. So, yun yung Proverbs 10 verse 13 na alam mo, walang understanding, anong susunod? Palo. Yung babatuhin ka niya. So, di ba sinabi ko sa yung ganyan? Yun ang 10-13. Pero rod pa rin ito. Dito rin dito sa tinitingnan nating verse, ang rod ay speaks of pag magsalita, ang taong prideful. Pag marinig mo, parang binabato ka eh. Parang binabato ka ng something na you wanna leave. Yes. Yung gano'n, masakit. Kaya it harms. Something like that. Okay. Opo. Salamat po, Brother Ben, sa follow-up or clarification. Dito rin din po, Pastor, I would like to clarify din po. Kasi dito rin sa, sa verse 2, he who walks na in uprightness fears the Lord. And kasi before I heard that, etong fear do po na ito, hindi yung fear na parang takot ka, yung parang sa isang tao na baka saktan ka po, parang ganon. Parang it is like, another para pong you are just showing respect to him. I'm not sure po if how accurate is that. But ang gusto ko pong itanong, Pastor Ram, ay yung kasi sabi po dito again, if I may read, he who walks in his uprightness fears the Lord. In our time these days, a lot of people, hindi na nga po sila takot sa Diyos. They even mock Him. They even despises His name. Kumbaga, malayo-malayo na po talaga. How can a person arrive to this point po, Pastor Ram, na andun yung takot niya sa Diyos, and so he will try his best to live in uprightness?
Oh well, unang-una kasi kailangan may introduction eh. May introduction. Halimbawa, pupunta ka sa isang place. Sabihin na natin is a big company, and then nandun ka, no particular business in mind, Opo. and then may katabi ka dyan, you're having coffee, at unknowingly, yung katabi mo ay ang CEO ng company. Ikaw, you're having coffee. Ang ano dyan, so what? CEO yan eh. I'm just having coffee, he's having coffee. All of a sudden, 1 week later, nagkaroon ng job opening sa company niya. You know? Dati, katabi mo yan, nagkakape. You don't know the person. Yes. Alam mo lang yung sura niya and everything. Mm. So 1 week later, natanggap ka sa work sa company niyan. Wow, last week I was just here having coffee dito sa lobby. All right. And then may interview ka, mapasok ka sa trabaho and everything, and then they will give you a tour, orientation and everything until you find out ang company, ang CEO diyan na yung wait a minute. I know this person siya yung katabi ko doon So, ano na ngayon ang treatment mo doon sa CEO na yan? Yes. Now that you are part of that company, now that you are an employee of that company, iba na ngayon ang ano mo sa kanya. All of a sudden ay meron kang a bit fear sa taong yan. You don't want to go against that person. Yes. Now you know, now you are part of the company. Yung mga unbelievers, no idea because they're outsiders. That's how they look at God. We cannot say they should fear God. No, I would not expect them to fear God because for one, they're not even part of the kingdom. Ang taong who fears God is the one who knows who God is sa kanyang buhay. He knows what God is capable to do and everything. Kaya tayo, ang mga nakakilala sa ating Panginoon Diyos, tayo ang mag-e-expect na dapat we fear Him because we know Him. Yung mga unbelievers, absolutely not. I will not expect them to fear. Yan ay mga nasa spiritual cataract pa ang mga kaisipan ng mga yan. Yes. Yeah. I believe that's an excellent analogy yung ginamit po ni Pastor Ram sa atin na to illustrate the point. Just an addition lang po, Pastor Ram. So, what about those people who say that they are Christians, they're believers, they've been attending church, and yet they're still using the name of God, like for example, oh my God, or oh my gosh, you know? Yes. Minsan gosh na lang po para hindi halata po na ano. But I mean, can we tag those people? Can we call them na they don't really fear the Lord, or they don't have that good understanding of who Yahweh is? Oh, just label them, not talking to them. Parang, can we say, pwede silang what do you call this, pwede silang mga babe sa kanilang pananampalataya. But if we will continue to preach the gospel or share the gospel consistently, eventually kung sila ay audience natin or nakikinig sa atin, eventually magko-correct din ng mga iyan. Yes. Pero kung sila they go to another church, I will not expect, that's not my burden. That's not my burden. Kasi if you correct the person in the wrong timing, wrong context, you will only create enemy na hindi naman siya ready. Responsible yan kung kaninong responsible ng pastor kung saan man siya nag-a-attend. Pero ang sa atin, focus tayo doon sa mga pinagkatiwala ng ating Panginoon. But kung meron sa atin, consistently, ay binabahagi natin ang salita ng Diyos, there are still people who do not have any understanding. Meron at meron. Hindi natin mafo-force na they will apply. Basta sa atin, we do our part in duty and the rest is just observation. Pero doon sa mga taong lalapit sa atin, sabihin nila, Pastor, ano kayang magandang gawin? O yun, buti na lang, naitanong mo, kapatid, ganito yan. Remember, ganito, yun. Doon na mag-i-start yun. Yung, hindi kasi pwede yung unsolicited buhay nila yan. Yes, we respect yung kanilang privacy, yung kanilang radius of privacy. We leave that to them. Yung mga talagang
pumapasok, tumitimo ang salita ng Diyos, sila mismo magsisik sila ng guidance sa atin. That's the time na ready na tayo. Yan. Yan. To Salamat tell po, them. Pastor Ram. At dito po in line sa ating pinag-uusapan po, no, Pastor Ram, sa verse 3 na yung pride, may follow-up question po si Sister Tanya. Good evening po sa inyo dyan, Sister Tanya. Ang sabi po niya, ang prideful po ba insecure at makasarili? Ano po ang magandang advice sa isang Christian na pride ang battle na kinakaharap? Ayan, yun po, Pastor Ram. Yeah. Well, ang pinaka ma-advise natin sa isang prideful na Christian ay do you wanna learn things in a nice way or the hard way? Kasi tuturuan ka pa rin ng ating Panginoon. But why would you wait? Dun sa keynote ni Brother Benedict kanina sa Proverbs 10 verse 13. Why would you wait na may palo sa likod mo? May baston na tatama sa likod mo. Papatuhin ka niya. Yes, opo. That's one way you can correct a prideful person. Pero before that, meron na ngayong pangungusap ang Panginoon na hindi, ako basta ganito ang gusto kong gawin. At saka gusto ko ganito just ito talaga ako eh. Ay naku, ang mangyayari diyan ay bato na ang tatama sa likod mo. You will learn it the hard way. You know, you will be in tears. You will be all of a sudden you lose a person. You know, you a broken relationship or something na out of control, some kind of out of control behavior. Why would you go to that point? Kung marunong lang tayong makinig to what is the advice or yung salita ng ating Panginoong Banal na Espiritu mismo. Pero tayo mismo ang ka-counter dyan. We have to be careful. It has to be the right timing. All right. Okay. Actually, meron din po pala siyang question kanina, Pastor Ram, in connection din po ito sa fear of the Lord, no? Kay Sister Tanya pa rin po ito. I think we can read this dahil connected naman po siya sa ating conversation of subjects sa Proverbs. Sabi po niya, many Christians po, they don't fear the Lord. All they know is God is love. Ano po ang pros and cons po nito, Pastor Ram? Sabi po ni Sister Tanya again, Pastor. Well, unang-una, God is love. If you will explain that thoroughly and correctly, makikita mo na God truly possesses a plurality in Him. Ang God is love, God did not become love. Hindi God is love. That from eternity, God is love. Hindi yan nag-change. Hanggang makarating sa panahon natin, God is love. Ang love kasi is your intention and then your expression to another party. You cannot, truly, you can love just yourself. Hindi pwede yun eh. You have to express that to another entity, to another being. So Elohim is Elohim is triune. So God is love, meaning even before everything else existed, you know, unseen and seen, yes, He is already love. Meron ng love ang Father to the Son, to the Holy Spirit. Ayan na, love is already being exercised. That's a good part ng when you say God is love. Yung hindi magandang part ng God is love is like any other Christian cult na sinasabi nila na I don't need to do responsibility. Anyway, God is love. He will accept me as I am. He will accept you as you are. Kung pupunta ka dun sa altar to ask for forgiveness. Sasabi, halimbawa, pupunta ka sa altar and say, ang kasabay mo pupunta sa altar to recognize ang ating Panginoong Yeshua as your personal Savior. Yung kasabay mo, chismosa lang. Pero ikaw ay, mamamatay tao ako. Paano niya na God, just go to Him as you are. He will accept you as you are to receive forgiveness. Pero pag na-forgive ka na, eto na naman tayo, God will accept me as I am. Anong idea ng forgiveness? Anong idea? Ano ang sense ng justification, yung forgiveness ng ating mga kasalanan, and then you stay as you are. Anyway,
God is love. Yun. Wrong theology na yan. Hindi na yan sound. Doon nagiging masama ang God is love. But definitely, God is love. Meaning, ang intention niya sa bawat nilalang niya is eventually sila yung makarating sa kanyang kaharian, and so He can really bring them into this life na it's not only beautiful and good, it is for eternity. That is God is love. Pero hindi yung just because God is love, ay i-spoil niya tayo dun sa mga kalikuan natin. No. Yes, If God is love, He is also God of just. Just din ang ating Diyos. Isa lang sa mga marami niyang katangian kung sino po siya sa atin. Yan, hindi pa pwedeng maging excuse yan para hindi na tayo magbigay ng serious attention sa kanyang word para ma-obey natin. Medyo ano po yan, shaky ground yan. Yes. I hope ang mga tao will lalo na mga churchgoers will eventually ma-realize nila and stop justifying na God is love, and so I don't need to do this, I don't need to do that. Yes, Be careful. Be careful. Sabi nga po nila, Pastor Ram, mga ating Panginoon ay, nga po, mapagmahal at but let us not forget that He is also the God of just and a God who is holy. Ano po? Kaya, actually part of our discussion po, Pastor Ram, last Saturday ay yung may mga kapatiran po natin or kaibigan sa ibang evangelical circle that they have the mentality na, pag ikaw ay ligtas ka na, binigay na ng Diyos sa iyo ang kaligtasan, hindi na po niya yan babawiin. No? Hindi siya kagaya daw po ng tao na babawiin niya po yan. And kaya yung iba, ang nagiging kaisipan po nila ay, ligtas na pala ako, so I can do whatever things I want to do sa gusto ko pong gawin. Anyway, ligtas naman ako kahit na ano pang gawin kong kamalian man. I think doon na po pumapasok yung sinasabi po ni Pastor Ram kanina na nagiging mali yung perception natin dun po sa God is love, kasi hindi naman po niya ito-tolerate yung kasalanan po natin na ginagawa. Alright, salamat po ng marami, Sister Tanya, sa pagpapadala po ng mga follow-up questions regarding po dito sa Proverbs 14 sa first 4 verses. Salamat din po, Pastor Ram, sa kasagutan, even Brother Ben also for the follow-up questions. At sa lahat po ng ating mga kapatiran, kaibigan who are joining us online sa mga oras po na ito. This is again the program, The Bible Cafe, no? And we are discussing about the Word of God. Kung may mga katanungan po tayo, other than dito po sa Book of Proverbs na ating tinitingnan po at the moment, kindly send us your questions for us to hear also from you. Ang inyo po mga idea, mga pinagdadaanan or mga kasalukuyan tinuturo sa atin po ng ating Panginoon. Ano po? We would like to hear also sa inyo pong lahat, aming mga kapatid. And anything po, Brother Ben, before we greet ang ating pong mga kapatiran? Like we said, sa pag-aaral ho natin, Proverbs, isa ho to sa mga pinakamagandang pag-aralan. Yes. If you have questions, not just with our study for tonight, kindly send in there. Alright, yung mga katanungan po patungkol sa salita ng Diyos. Actually, meron ding katanungan si Oscar, no? Oscar, good evening sa iyo dyan. I believe nasa somewhere in Pangasinan, no? Hindi lang po ako sure kung saan sa Pangasinan, but salamat sa pagpapadala ng katanungan, and later we will read your question after po na mabati natin ang ating mga kapatiran who are joining us right now. Sige po, tayo ay babati po muna sa ating mga dadako po muna sa pagbati ng ating mga kaibigan at mga kapatiran joining us right now. Unahin ko na pong batiin si Auntie Aida who are watching us right now. Magandang gabi po sa inyo dyan, Auntie Aida. Kasama po si Uncle Danny. No? Kung kasama niyo man po siyang nanonood sa mga oras po ito, good evening po sa inyo dyan. Kaya andyan din po si Rick joining us right now, and si Jed. Andyan din po si Sister Abby. Good evening po sa inyo dyan, no? Sa buong household po ng Vergara family. Si Kuya Jonathan Bacani all the way from East Coast sa US. Magandang umaga po sa inyo dyan, Kuya Jonathan, and thank you for joining us right now. I believe si Nanay Tess, nakita ko rin po yata kanina, no? Nanay Tess, magandang gabi din po dyan sa inyo somewhere in Quezon Hill.
Ayan, sige po, si Brother Ben din po ay babate sa ating mga kapatiran who are joining us. Okay, hello everyone. Hello to our CC Baguio family. Yes. Okay, hello to my wife, Tanya Vergara Drias. Thank you kanina. Tapos, gusto ko rin pong batiin yung ating early bird na si Ma'am Edeline, no? Yes, Ma'am Edeline Yabot Oitas. Yes. Hello po. Nung pumapasok pa lang po yung opening billboard natin kanina, nakalagon na po siya. Tapos ang hello rin po sabi ni Ma'am Cory Guevara Oliado. Tapos ang sabi niya, Happy Monday, Labor Day to all my CEMI family. Ayun. Good evening naman po sa inyo dyan sa Baguio City. Okay, good morning po dyan, Ma'am Cory. Tapos, nag-view rin po sa atin si Ma'am Villa Kayaban. Tapos sabi po rin ni Ma'am Edeline Yabot Oitas, good morning and good evening po sa lahat. Tapos, greet rin ho natin si Ma'am Imelda Harapa na nagsasabing, good morning Bible Cafe family. Good Yes. morning Pastor Ram. Good morning everyone. Have a blessed morning po. Watching from Gumaka, Quezon. Ooh, Wow. wow, okay. Good Layo-layo morning po yun. also to my husband Ed Mosqueda from Las Vegas. Okay. Brother Ed Mosqueda, good morning sa inyo dyan. Yan. Tapos, nag-view rin po si Noni Abad Santos Jr. na sabi po niya, Brethren, you have a very empowering enriching ministry of the Word. Maraming salamat po for those encouraging words. Yes. Tapos si Bro Rick na nag-greet na po ni Brother Andy. Yan. Sabi po niya, good evening po Kuya Andy, Pastor and Kuya Ben. It's good to see you again. Keep working for God. Thank you bro. At sabi po ni Ma'am Trinidad Aquino, good morning sa ating Panginoon at sa Bible Cafe. Good morning din po dyan sa inyo. So far, yun lang naman. Pastor, back to you. Baka may greetings po kayo. Yes. Ito rin po, I would like to read lang po, Brother Ben, yung mensahe din po ni Kuya Jonathan. Okay. Sabi po niya, good morning po, Pastor Ram and USA brethren. Good evening, Pilipinas, Baguio City, Bro Andy and Bro Ben, and to all our brethren na naabot ng Bible Cafe. Patuloy po nawa tayong mamuhay sa habag at biyaya ng ating Panginoong Yahweh. Shalom to one and all. Ayan, maraming salamat po Kuya Jonathan sa inyong pong mensahe, and we are blessed. Ano po, nakita namin po yung Bible study po sa inyong tahanan, and may the Lord also continue to use you there together with Ate Raquel na maging blessing po kayo sa mga kapatiran po dyan. Sige po, Pastor Ram, balik po muna sa inyo. We believe you also would like to greet our friends and brethren who are watching us right now. All right. Salamat. At andyan ang ating mga regular viewers. Salamat sa mga encouragement. By the way, si Pastor Noni, siya yung aking pastor family host dito po sa nasa na ba ito? Bolingbrook, Illinois. si Pastor Noni po yan. Noni Abad Santos Jr. Yan, together with ang wife niya, si Sister Tata, na warm welcome. Talagang nandito, having my own room at spoiling me. Siyempre, pag dito, nai-spoil ako kasi hindi ako namamalingki dito. Hindi ako namamalingki, hindi nagluluto. Salamat po again, Pastor Noni, for opening your house and your family that I can fellowship, even stay in your very house as I stay dito sa Bolingbrook. That na rin po. Salamat sa giving me opportunity to share the word and minister sa inyo pong flock, even sa Blessed Life Harvest Church. Dito nga po sa located sa Addison, Illinois. Ayan, at last night nga, yesterday, we had a whole day affair. Naku talaga. Wow. The way we fellowship yesterday, parang Calvary Chapel Baguio na eh. Yung kapatid na, yung welcoming my presence ng mga kapatiran. I really enjoyed that po. Kaya lahat ng mga kapatiran natin sa Blessed Life Harvest Church, actually, I invited them all, and I have
several new friends sa Facebook. So they can be invited, notified dito sa ating program na ginagawa. Magandang umaga po sa ating lahat dito sa lahat ng mga kapatiran sa Blessed Life Harvest Church. And of course, ang Calvary Chapel, Baguio City, magandang gabi po sa inyo lahat dyan. And Adonai willing, I should be there by September 9. Yun po ang target natin. Keep me in your prayer na all the travels involved ay will be just fine. Kasi mamayang gabi po niyan, after ng aming fellowship and studies sa church, ay hahatid po ako sa airport, going to Las Vegas, and then from Las Vegas, few days, and then head back na po dyan sa Pilipinas. Salamat sa inyong galaw, tulong, kilos, at tulong-tulong habang wala po ako dyan. Ganun din po, I wanna greet good morning sa lahat sa Life in the Spirit Assembly dito naman sa Dempster, Morton Grove, Illinois, headed by Pastor Jerry Nulod and Sister Pauline Nulod. Sila din po yung naging host family ko naman nung nandyan po ako sa kanila. At of course kay Pastor Paul and Sister Tess Ginto. Yan ang mga kakilala natin this side of the States. Kaya they are always the families na mga kapatiran that nag-o-open ng mga po nila bahay. The last time nandito ako, nag-stay ako mismo kina Pastor Paul Ginto for 2 weeks yata or something like that, more than a week. Kaya ang hindi ko lang po nagawa na this visit, hindi po ako nakapunta dun sa yung replica ng Noah's Ark. Noah's Ark. The last time nandito po ako nakapunta sa museum naman ni Billy Graham. At I rather go to places like that kasi ang Chicago dito, we can travel 30 minutes from here, Chicago. Galing na ako doon. Nakita mo yung mga buildings, mga famous na mga places. Tama na 'yon eh. Ang gusto ko sana mapuntahan yung replica ng Noah's Ark, yung actual size ng Noah's Ark. May tour sa loob and everything. Well, maybe next year kung may kung loloobin ng Panginoon yung yung makabisit banda dito. And of course, lahat ng CMI family, mga kapatid, magandang umaga. I saw si Pastor Rick Oitas kanina is online. Magandang gabi, magandang umaga, Pastor Rick. Happy watching thank you for joining us. At ganun din kay Pastor Roel. Yan sa Calvary Chapel, Montalban is Castillo is watching us. Good evening, Pastor Roel. May everything is well po sa inyo dyan. Sister Josefa Hobater is also watching us. Sister Josefa, magandang umaga po kay Sister Rosana de Guzman is also with us. Si Chef Ronnie Guillermo, ayan, ating napaka-supportive na kapatiran, hindi lang sa salita, kundi things that you see dito sa ating program. Ayan ang ating kapatiran. Even si Chef Ronnie Guillermo, together with Ate Gigi, his wife Guillermo, salamat po. Carla Punzalan is watching us. Kapatad, Maya Paabak. Sister Trinidad Aquino is also watching us. Magandang umaga po. Ganoon na rin kay Tess Tan, Sister Tess Tan, dyan sa may San Pedro, Laguna. Kumusta na po kayo dyan? Hindi pa yata nagkita Sister Alma na naka-online. But anyways, magandang umaga, gabi sa atin po. And continue to pray ng program na ito will reach more Filipinos na pwede po nating ma-include sa ating pong ginagawang pag-aaral, ministry dito sa Bible Cafe. And lastly, si Sister Belen Moleski is watching us. Sister Belen, maya pahapak po. Ang sabi niya, good morning and good evening po sa inyong lahat. God bless po. At
si Brother Ed. Good morning to Kape listeners and to my beautiful wife from Gumaca, Quezon. Ayun, Brother Ed, good morning. At I'm glad nandito ka, kasama ka namin. Alright. Alright, so salamat po Pastor Ram sa mga pagbati. At dito rin po, mayroon din pong isang mensahe si Ma'am Belen Moleski. Sabi po niya, if I may read this po, may you please include sa prayer niyo ang husband ni Mary Grace Mabuyo. He's having dialysis. They live in Batangas. Matagal na po siyang may sakit. Ayan. Maraming salamat po Ma'am Belen for sharing this. And we will pray for him sa aming pong mga personal prayers. Because in this program, we just usually talk about the Bible, we interact, and we don't even, this on air, at least on air, we don't even open in prayer, all right? Because we are catering yung mga, viewers natin from different backgrounds or different walks of life. Sige po, at this very moment, I would also like to greet si Pastor Renan, Ana Mangonon, nagpadala po ng kanyang mensahe saying hello. Ayan, magandang gabi din po sa inyo dyan, Pastor Renan. Sige po, we will read ang ating po mga questions na pinadala po sa atin. Unang-una ay, I believe we have, the first question kanina natanggap ko ay from kay Oscar. Do you have it with you, Kuya Ben? Yes, actually I have it. Ayan, sige po. Okay, ang sabi po niya, Pastor, is good evening, brother and pastor. Paano ko po makakayanan ang isang pagsubok sa aking buhay? Napapansin ko po sa aking sarili na madali po akong magalit at nawawala ang aking patience. Yan po. Sino po yan? Sino? Si Oscar Season po, Pastor. Okay. Oh, okay. Good evening, Sister Angeline Orsabia, Maya Pabengi, kapatid. Kamusta king Concepcion, Tarlac, Brother Burr, magandang umaga and good evening sa lahat. Coming from Brother Burr, Liv Branda. Yan, good morning bro. Bukas, ewan ko sino susundo sa akin. Brother, sinunan mo ako ha? Kasi, mga 11 yata yung dating ko dyan. 11 something. But anyways, Oscar Season. Opo. Ang tanong niya ay, can you repeat again? Narinig ko na eh. Opo. Bale, may good evening brother and pastor. Paano ko po makakayanan ang isang pagsubok sa aking buhay? Napapansin ko po kasi sa aking sarili na madali po akong magalit at nawawala ang aking patience. Tapos, meron po siyang follow-up doon, Pastor. Romans 37 verse 4. Paano po ako... Actually, walang 37 po yan eh. Yun. Paki-clarify lang, no, Oscar, yung kung anong po ito. Kasi I believe hanggang chapter 14 lang po yata yung book of Romans. Yes. Yeah, 15 or, 15? I think 15 po ba? 16, yes. Okay. Ayun, Yes. Romans 16. Opo. So, wala po siyang 37. 37. Yeah. Okay, paano? Tapos sinabi niya, paano po ako matutulungang intindihin itong tekstong ito sa aking nararamdaman? Yun, related po dun sa nawawalan po siya ng patience, saka madili po siyang magalit. At Colossians 3 verse 12 to 13. Yes. Po. Yan. Okay. All right. Ang I remember an incident nung nandun si Brother Andy ayan, witness natin at si Pastor Mike na nagpapastor na ngayon diyan sa Alaminos and also sa Concepcion, Tarlac. Yan, at one time si Pastor Mike and Brother Andy were the ones sa tabi ko. At nung magkasakit ngayon ang my late wife at siya ay nasa hospital and I have to attend her basically 24/7. Alam mo naman yung hospital sa atin, especially nasa public hospital kami noon Yes, opo. sa BGH. And meron kaming kinausap ko si Brother Andy at saka si Pastor Mike. Ang sabi ko, I cannot attend the pulpit at this point.
at kayong dalawa ang mag-take over from here. But I cannot, hindi ko siya maiiwan sa kalagayan niyang iyon. And meron akong sinabi sa kanila na I'm sure it's from Yahweh, the Lord. Sabi ko, we've been doing ministry together, three of us. Now, this is your moment. Sabi ko, if hindi nyo kayang dalawang bagay lang. Kung hindi nyo kaya ngayon i-feel yung aking ginagawa, now itong kalagayan na ito dumating sa akin, it's either I failed to prepare you for this moment. I failed to train you for this moment. Or you failed to listen to my training. Pero alam ni Yahweh, this moment is coming or will come. Kaya ang tao kasi, Yahweh speaks and Yahweh guides every single day, giving us guidance and advice, suggestion, or direction sa buhay natin. If we continue not to listen, sensitive sa direction ni Yahweh, you will be in many areas ng iyong buhay na you don't have any clue pag nandoon ka na. But all along, Yahweh has been guiding you. Hindi po tayo makakarating sa isang point na all of a sudden, para kang nananaginip na bangungot. Anong ginagawa ko sa lugar na ito? At ano ba itong lugar na ito? Definitely na. Kasi ang buhay na ito, every step of the way, every day, nandyan ang guidance ng ating Panginoon Yahweh. Ang problema ngayon, pag maayos ang ating ang nangyayari sa ating buhay, we do not have the ears to listen. We do not have the eyes to observe where Yahweh is trying to guide us. We do not know kung nasan po ang kalagayan ninyo, even si Oscar Sison. We do not know. Pero if you have been coming to our church and you've been one of the mga tao na nakikinig sa amin pong mga advice, we will know where to troubleshoot you. Pero we do not know you. Hindi po namin alam kung kayo ay churchgoer, hindi po namin alam kung kayo Kristiyano. Kaya from here, napaka-daming mga elemento pa na dapat details na dapat naming malaman on how we can minister to you. Ganun po yun. Kung nandyan po kayo sa Baguio, come to our fellowship. Let's get to know you. Let us minister sa inyo and let us help you. Pero ang buhay po, kung hindi po tayo nagpe-pay attention, pag everything is well sa ating buhay, eventually we will get to the point na we are so confused and no idea what to do with our life. Remember po, merong warning ang wisdom when it comes to introducing herself, na hindi po nagkulang ang Panginoon giving us guidance. Pero at times, the more we do not listen, we will get to the point that wisdom is nowhere to find. Kaya yun lang po ang ating masasabi sa inyong kalagayan. You are talking about troubleshooting. Ang troubleshooting po ay it takes a good time to sit, to find out where did it went wrong. Saan po nagkamali? Saan lumiko yung landas ninyo? Bakit nandyan kayo sa kinalalagyan ninyo? Yan. Kaya continue to find a church that preaches the Bible. Ganon. Hanap po kayo. Pag nahanap ninyo yun dyan, you have a pastor to bring ang inyo pong kalagayan. Because sa ganitong kaparaanan po, malabo po na we can minister po sa inyo. Sabi ninyo, ay nawawalan kayo ng patience and everything. Yan po ay tanda na wala yung presence ng banal na espiritu sa inyo. Dahil ang banal na espiritu, isa niyang clear, obvious na manifestation ay yung may patience po ang isang Kristiyano. Kaya siguro po, start from the basic muna. Ayan. Then from there on, mabait po ang ating Panginoon. At nandyan siya para umalalay, but just go to the right group or right person. But not through this. Marami pa pong dapat na go to Baguio. September 9 po, I will be in Baguio, Adonai willing, and then or sometime that week,
pahinga lang ng konti, then let's have a counseling. You are more than welcome po. Ayan. Salamat po, Pastor Ram. If I may recall po, Pastor Ram, si Oscar ay siya yung dating nag-a-assist kila Uncle Fernan. Kung maalala niyo po siya. Nag-a-attend din po minsan sa church. But then, he left. At yun nga po ang kanyang, the thing is, Oscar, we do not si Oscar, know. yeah. Yes, opo. Okay. Yeah. We do not know. Start lang sa getting to know the Lord. Kasi even nung nag-attend ka sa church, hindi ka naman mahuli. You never sat down with us. You never sat down with us. You will never know what life is all about until you sit down with someone who can give you an advice. Of course, advice lang yan. Pero pagkatapos ng advice, you have to obey that. Hindi turo-turo. Naghanap ka ng advice na magpapatuloy pa rin yung gusto mong gawain, o magpapatuloy pa rin yung own preference mo. Yes. Yung question nga po niya, Pastor, yung sa Psalm, actually hindi po daw po pala Romans, but Psalm 37. This is actually 37 verse 4. I believe this is actually one of the twisted verses coming from the book of Psalm. Na ang sabi po dito, if I may read, Psalm 37 verse 4, delight yourself in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. Ayan. Ito po yung isang katanungan po niya. Kasi sabi po niya, paano po ako matutulungang maintindihan itong tekstong ito sa aking nararamdaman? Yung Psalm 37 verse 4 daw po, Pastor Ram. O baka naman, halimbawa, kung ang desire mo naman is ungodly or unrighteous. Yes. Huwag naman. Hindi ganun yun. Pag you make yourself pleasing sa ating Panginoon, that means you are ready to obey everything that He commanded you. O yun. Pag ikaw ay na-engage doon, mag-iiba yung desire mo. Ang desire mo is something godly and righteous na. Hindi yung meron ka ng desire at maging religious ka lang, ay mag-grant sa yung malimong desire. Hindi po yun ang sinasabi ng Psalm na yan. Yes. Ang sinasabi ng Psalm na yan, i-engage mo kung yung, ano yung kabanalan, katuwiran na tinuturo ng Panginoon. And then later on, yun na rin ang magiging desire mo. Hindi yung may desire ka na, and then gusto mo lang maging religious, magbasa ka ng Bible, and then later, i-grant ng Panginoon yung malimong desire. Hindi po ganun ang verse. Yes. Ayan, salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan po na yan. And kay Oscar, salamat sa pagpapadala ng iyong katanungan. Nasa Cavite ka na pala ngayon, wala ka na sa Pangasinan. But anyway, thank you for joining sa ating episode, sa ating Monday episode ng The Bible Cafe. Our next question po. By the way, we are now on the first hour of our program. Ano po? So we still have 30 minutes. Sa ating mga kapatiran who are joining us right now, kung kayo po may mga katanungan, please send us your questions para mapag-usapan na po natin sa mga oras po na ito. At ang ating pong next question ay sa akin po dito, Brother Ben, ang pangalawang pumasok ay galing kay Rick De Guzman. Sige po, do you have it with you po? Sabi po, good evening, Kuya Andy. From the past discussion here, how can a person control self-pride and emotions? Because it can cause a lot of wrong decisions. Ayan, somehow related po kay katanungan ni Oscar, no? By the way, Rick, again, magandang gabi sa inyo, sa iyo dyan. So, paano daw po, Pastor Ram, itong makontrol ang pride ng isang tao and emotion? Well, it's the same. You need to accept the Lord as your personal Savior, and then from there on, start from the basic. Kasi you're asking already something na parang hindi ka pa nag-enroll sa school, you already wanna learn geometry. Kaya start muna sa kindergarten, elementary, tsaka na yung mga the harder part ng isang Kristiyano. Be a Christian muna. Yan. Pag naging Christian ka, we know what will be the question kasi itong program na ito, we cater dun sa mga Kristiyano how to live their lives na according sa Scripture. Hindi yung non-Christian trying to find a solution inside the Bible. Wag muna, maging Kristiyano muna. Then pag naging Kristiyano ka, we will know what will be
what are the questions coming para mag-grow ka bilang isang Kristiyano. Yan, and I believe ano din po yan, ano po, Pastor Ram, once we came to know Yahweh, we also practice yung alam natin na salita po niya, hindi lang siya by head knowledge, but we also should do it, apply it sa ating pong pang-araw-araw na buhay para hindi po natin makalimutan. Ayan. Anyway, maraming salamat. Sige po, Pastor. Wala naman yung one time na, ganitong gawin ko, gagawin. It's not gonna work that way. Ang pinakasusi dyan ay yung talagang magsisi tayo, magpakumbaba sa harapan ng ating Panginoon, and i-accept natin ang ating Panginoong Jesus. Panginoong Yeshua as our personal Savior. Makikita mo, mag-iba yung perspective sa buhay na ito. And then we will know if the question is coming from a person na may relationship na siya sa ating Panginoong Jesus. Yes. Alright, salamat po. Minsan pa, Pastor Ram, sa kapaliwanagan. And Rick, thank you also for sending your question. Again po, you are watching the program The Bible Cafe sa mga kapatiran po natin at kaibigan na kakalagin lamang po. This is the program where we discussed and talked about the Word of God. Kung may mga clarifications po or katanungan na hindi po natin lubusang naunawaan, ano po, or may connection sa salita ng Diyos, interact with us dito po sa ating through our chat box. Alright, so moving on to our next question. Ito naman po ay I believe kay Ma'am Crema. Ano po? Yan po ba? Do you have it with you, Brother Ben? Can you do the honors, Bro Andy? Kasi medyo naglolo ko yung Alright, sige po. chat box dito. Alright, sige po. Basahin ko po, Pastor, itong katanungan na pinadala ni Pastor Renan. Again, Pastor Renan, magandang gabi po sa inyo dyan sa Lucena. Ang kanya pong katanungan, Pastor, ay ito po. Pastor Ram, ano po ang gagawin kapag ang isang tao, siya daw ay nakakakita ng dead loved one at ang nasa community din ay nakikita din ang same dead person sa dati niyang bahay na tinitirhan? Salamat, Pastor Renan po ito. Ayan, Pastor Renan, yan po. Oh, wow. I do not know kung anong gagawin sa taong yun. Patanong kaya kung anong lalabas sa wedding kinabukasan. Hindi naman. Hindi ko po alam kung anong gagawin sa taong yun. Humihingi ba siya ng tulong? Ang tanong. Humihingi ba siya ng tulong? Humihingi ba siya ng advice? Siyempre, hindi naman tayo basta manghihimasok sa kung ano yung mga nangyayari sa buhay ng mga tao. Yan ay, even yung mga tupa na nga natin, is enough for us, is enough grace to take care yung mga pinagkatiwalang individuals and families ng ating Panginoon. Pero how about others? Is that really our business? Anong gagawin ko sa taong yun? Nakakita daw ng yung loved ones niya, dead ones niya. That is common naman sa Pilipinas sabi nga, ito ay couple of times na lumabas sa aming pag-aaral, even from yesterday, pinaremind sa akin ng Panginoon na tayong mga servants niya, tayong mga sinugo niya, ang isang pattern na ating pong pwedeng i-apply ay yung habilin niya sa kanyang mga disciples when He sent them 2 by 2 to different villages and communities. Ang habilin po niya, huwag niyong kausapin yung mga taong nasa daan. You go house to house, and pag pinatuloy kayo ng isang pamilya, stay there. Yun po ang habilin niya. Those who are interested to what you are about to tell them, stay there. Yung mga taong nasa daan, don't talk to them. So, ang ating Panginoon ay sinugo niya ang bawat isa sa atin to particular people Meron siyang misyon at ipunin natin yung ating katalinuhan, ang ating energy, ang ating training to those people, families that He sent us to make a difference. Hindi lahat ng tao ay business natin. Hindi lahat ng nakikita natin, nakikialam tayo. Yun lang yung alam ko sa ministry. Ang tanong ngayon, Pastor Renan, ay humihingi ba siya ng tulong sa atin? Pangalawa, Kristiyano ba yan? Yan ba ay may mga ang taong bang yan ay meron siyang unsettled account doon sa namatay niyang loved ones. Baka naman siya ay harsh and everything. At hindi natin alam. Ito na naman ngayon.
We need Mhm. more details on how to minister to that person, and we do not know if that person ay humihingi ng tulong sa iyo. Yes. Ayun. Kristiyano ba yan? Hindi pa rin natin alam. Ayan. Maraming salamat po, Pastor Renan, sa katanungan po na yan. And I agree po, Pastor Ram, as what you said kanina, this is one of the things that are quite common dito po sa ating lugar. Ano po, na yung mga nakikita, madalas po natin ano po ito, na maririnig, ano po, from different people. Well, anyway, basta tayo po ay may pananampalataya sa Diyos, and we keep on asking Him to protect us, kasi meron pong mga kumbaga given na po na andyan yung mga unseen na mga beings. So Pastor Ram mentioned before that we should not so arrogant pagdating po sa mga being po na ito, because they are more powerful than us. Kung wala po ang presensya ng Diyos po sa atin, wala po tayong sinabi sa mga beings po na ito. Kumbaga andun yung, hindi naman yung matatakot, but andun yung respeto po natin sa kanila. Again, maraming salamat po, Pastor Renan, sa inyo pong katanungan. Meron din pong Pastor Ram, if I may read this, yung comment ni Ma'am Belen Moleski. Comment lang po pala ito, or statement. It's not really a question. Sabi po niya, ang text po last week is about wise man and fool. I asked my husband how many percentage na fool ka at ano ang mga iyon. At ganun din po, tinanong niya ako, we both have 5%. It's good to talk. It's good to talk about so you can remind to one another so we will not do the foolish work. Share ko lang po kasi I think it helped. Yung sa last Bible study po natin last week sa book of Proverbs. Maraming salamat po, Ma'am Belen, for sharing ang inyo pong at least discussion, part of your discussions ng inyo pong may bahay. And truly it helps to remind ang bawat isa sa atin. Kumbaga merong self-check na tinatawag, saan nga ba ako? Ano na nga ba ako ngayon sa panahon ngayon? And so ano yung reading natin doon? Last week po, Pastor Ram, sa sa where is it? Evil pursues sinners, but righteous fools. I believe last week nagsimula po tayo sa verse 21. Pastor Ram, ano yung sinasabi ni Sister Belen? Ano yung text niya? Yung message po niya. Yeah. Opo, Pastor, parang basahin ko lang po, Pastor, ulit. Ang text po last week is about wise man and fool. I asked my husband how many percentage na fool ka at ano ang mga iyon, at ganoon din po tinanong niya ako. We both have 5%. It's good, I think ang gusto niya pong sabihin, I think it's good to talk about so you can remind one another. So we will not do the foolish work. Share ko lang po kasi I think it help. Yung nagpapaalalahanan po ba? Tama po ba yan, Pastor Ram? Or they reminding each other? Yes. Opo. Sure. Kasi sometimes meron tayong may mga foolish pinupursong things but they're foolish. Kung may partner ka, maganda yung nakikita niya yun, mariremind ka. Or alam mo ba, yung consequence ng possible na pupuntahan yan. Yun, siguro yun ang tinutukoy ni Sister Belen. Sure. Maganda yung nag-uusap, lalo na kung open kayong mag-asawa to listen kung ano yung na-observe niya sa iyo. Parang nung buhay pa si Ate Josie, ayan, pag after ng message, dahil audience ko siya, siya yung pinaka number one critic ko. Siya yung number one critic ko. Ito ganito, dahil okay. Nag-improve naman ako, di ba? Kung walang magkikritik sa'yo, hindi mo nakikita yung mga bagay na kilos mo, yung mga mannerism mo na hindi nakakatulong. Ayan ang the best na homiletic here ang mga asawa natin. Opo. Yeah, alright. Yan, maraming salamat po. Napakaganda nga po nun, Pastor Ram, lalo na pag alam po niya yung limitation naman na hanggang dito lang ang aking sasabihin.
para hindi naman ma-irita itong aking partner. Anyway, I would like to greet si Sister Angeline or Sabia. Ayan, magandang gabi po sa inyo dyan sa Concepcion, Tarlac. This time, ito po, may mensahe si Ma'am Belen Moleski. Yes po, we remind po para hindi magkasala. Ayan, napakaganda naman pong partnership ng mag-asawa. Anyway, we will read ang ating pong last question of the night. And hopefully ay magpadala din po kayo ng inyong mga katanungan sa mga susunod po natin na episode or even after ang ating episode po for the night, dahil i-review po natin yan and we will check kung may mga katanungan po na hindi nabasa. Ito naman pong last question po natin ay galing po kay Ma'am Crema Canlapan. Yan. Alright. Do you have it with you? Brother Ben? Yung katanungan po ni Ma'am Crema? Katanungan po niya, Pastor, how do we grieve the Holy Spirit, and can a born-again believer blaspheme the Holy Spirit? By Chris Canlapan. Chris Canlapan. Perhaps sa may bahay po ito ni Ayan, maraming salamat po sa pagpapadala ng inyong katanungan. Alright. Salamat. Salamat, Sister Crema Canlapan, for sending us that question, even by your hubby, Brother Chris, Canlapan. How do we grieve the Holy Spirit? Bilang magulang, having 3 children, they know your instruction. Alam nila yung mga habilin mo. The things that you want them to do. Mula sa house chores at sa kanilang pag-aaral, sa kanilang routine, sa kanilang time to come home. It's already set. You already gave that instruction. Now, if they will obey yung mga habilin mo sa kanila, it is pleasant for you, because that's how you see them becoming well, not only in the present, even in the future. Yan ang idea ng instructions mo sa kanila Though tayo'y limited, pero eto ngayon ang ating Panginoong Yahweh. Ang ating Panginoong Diyos, He knows what is now and He knows the ending of all things. So as much as possible, i-guide niya tayo dun sa we will be connected in life even forevermore. So He gives us guidance, He gives us instructions. Now, the moment we pursue other avenue not leading to where He is guiding us, we will grieve Him. Ganun din ang isang parent na exactly yung hinabilin mo, yun ang alam niya, hindi niya ginagawa, it grieves you. That's how we grieve the Holy Spirit, not doing the things that He instructed us to do. We're not listening to the voice that where He is guiding us to get to be and to engage. We grieve the Holy Spirit. Now, Christians can grieve the Holy Spirit definitely. Definitely. Because ang Holy Spirit to the unbelievers, He convicts the unbelievers to realize how sinners they are. And so they will come to Christ and accept Him, recognize Him as their Savior. Yun lang ang work ng Holy Spirit sa mga unbelievers. But the Holy Spirit gives guidance sa mga Kristiyano. Doon ngayon, nag-grieve ang Holy Spirit because anak ka ng Diyos and yet you're not following yung kanyang instructions, guidance na binibigay niya constantly. Now, ang tanong, ang isa bang born again na isa bang Kristiyano ay pwedeng ma-blaspheme ang Holy Spirit? Well, pagdating dun sa bagay na yon ay hindi mabablaspheme ng isang Kristiyano. Hindi siya darating dun sa puntong siya ay i-reject niya yung ministry na ginagawa o existence ng banal na espiritu. Pero ang hindi ko mo nag-a-attend sa church, ang isang tao ay Kristiyano po siya. Yan naman ang natin. Kaya yesterday, again,
I shared sa ating mga kapatiran sa church, even sa Blessed Life Harvest Church, na for me, the way I look at people, none of them is believer. Wala pong believer sa harapan ko. I only look and I only look and observe, watch for the fruits of every person. Then the more fruits you bring me, fitting yung fruits of the Holy Spirit, the more you are convincing me that you are a Christian. Pero it's not because you are sa church, you come to church, even just because you preach the gospel, that makes you a Christian to me. Absolutely not. Because so many pretenders are inside the church. Kaya yun ang ano natin. Can a Christian or can a churchgoers blaspheme the Holy Spirit? Well, a churchgoer can definitely blaspheme the Holy Spirit, thinking if they just continue to engage, continue yung routine nilang pagiging religious, they can actually make it to heaven even though they're not humbling themselves before God and confessing their sins and recognizing Yeshua. Meron po, maraming mga churchgoers na gano'n. Kala nila, to be a Christian is just go to church, bring your Bible, give your money sa give your money sa offering box or sa basket, and then you sing a song, and yung pagmumura mo, hold mo muna yung pagmumura mo dahil mga taong to hindi nagmumura yan. At saka yung bishop mo, tago mo muna yan. Basta nasa church ka naman. At kung saan pupunta yan, dyan, punta ka rin doon. Punta sa langit. Punta ka rin sa langit. Marami pong mga taong ganun sa church. So they definitely blaspheming the Holy Spirit. Churchgoers can do that. Pero ang isang Kristiyano, hindi po niya binlaspheme ang Holy Spirit. To start with, kaya siya naging Kristiyano. Because he recognized that he needed to repent. He needed to humble himself. He needed the Savior sa kanyang sarili. Pag ginawa ng isang taong yon, lampas na siya dun sa pag-blaspheme sa Holy Spirit. Yet, he can grieve the Holy Spirit na sa kanyang buhay. Now, the more you grieve the Holy Spirit, the more you are miserable sa buhay na ito as a Christian. Okay, sige, nagawa mo na yung mga bagay na gusto mong gawin, makamundo and everything, but there is no joy there. Wala talagang joy sa buhay na yan. You made yourself tired. You consume your life, and yet hindi ka naman joyful. You went the opposite of your nature bilang isang Kristiyano. Yun na, you're grieving the Holy Spirit now. Napakalungkot na buhay na yan when you live a life grieving the Holy Spirit. Sayang yung pagkakilala mo sa ating Panginoon. I will not be jealous of those people. I'm glad na tayo nabubuhay according sa kautusan ng ating Panginoon. And so, we give joy. We give joy to the Holy Spirit, and the more joy we give Him, the more strength we have. The joy of the Lord is my strength. Amen. Amen. Linya. Kaya yun po, pwede mong mag-grieve ang Holy Spirit ng isang Kristiyano. Pero hindi ang tawag dito? Blaspheme. Blaspheme. Opo. Hindi pwedeng ma-blaspheme ng Holy Spirit ang isang tunay na Kristiyano. Dahil that's the very reason why bakit siya naging Kristiyano. He recognized the conviction ng Panginoong Banal na Espiritu sa kanya. I wanna greet si sige po, Pastor. Presentasyon Gamboa is watching us. Last name ko po kayo magandang umaga, gabi kung saan po kayo na yes. Si Liz Arciga Gonzalez, good evening, I believe sa Pilipinas siya. At si Joel Custodio, yan, dito naman sa Blessed Life Harvest Church, si Brother Joel. Magandang umaga sa ating Brother Joel, and welcome sa ating programang The Bible Cafe live episode. At ganun din kay Brother Sunny Buenafe Carino, yan sa Las Vegas, Nevada naman. Brother Sunny, magandang umaga sa inyo dyan. Alright. At salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan. And dito rin po, Pastor Ram, mayroon din pong mensahe si Pastor Rec Oitas Jr. Sabi po niya, related po sa correcting one another.
My best critic, as I really appreciate, is my wife na nakakatulong sa aking leadership sa mga ministries. Ayan, maraming salamat sa Panginoon. Ano po, dahil andyan yung partnership ng mag-asawa. Sabi naman po ni Ma'am Bilen Moleski, share din po, I would like to thank Pastor Al Samson sa pagtuturo niya and also sa pag-counsel niya sa amin is a lot of help sa akin para sa paglakad ko sa Panginoong Yeshua. Ayan, salamat po. Salamat for sharing. At sa lahat po ng ating mga kapatiran right now, kami nga po ay lubusan na nagpapasalamat sa oras po na inyong inilaan. Maraming salamat po sa inyo, Pastor Ram. Even Brother Ben also here with us. At nawa, patuloy po tayong magsama-sama, no? Adonai willing sa araw po ng bukas. And again, we would like to hear from you sa inyong mga katanungan, clarifications regarding po regarding po sa salita po ng ating Panginoong Diyos. Si Brother Andy po ito, pansamantala po na magpapaalam sa inyo at patuloy po na nagpapaalala na ang ating pong buhay ay hindi lamang po sa tinapay, kundi sa bawat salita po at gabay na sa atin ay binibigay. Maraming salamat po. Okay, Brother Ben po na nag-iwan ng mensahe sa Matthew 7 verse 7, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be open to you. Ayan. All right. All right. Salamat, Brother Andy, Brother Benedict. Oh, wow. I'm glad na may mga kasama ako. Of course, nandyan naman kayo. Yes. In and out of season. Kumusta yung panahon dyan? Naulan pa rin? Wala Ulan na. pa rin po. May mga ano Ulan lang po, pa rin. Pastor Ram, may mga isolated pero I think kahapon po yata yun, no? Kuya Ben, medyo umulan ng malakas pero hindi na po kumpara ng nakarang mga Pero basa pa rin linggo. yung Baguio, Basa pa rin. Hindi na po as in kagaya po ng mga nakaraan, Pastor. May mga isolated lang po pero hindi naman talaga. Kanina umulan pero ano lang po siya halos saglit lang at hindi naman po ganun kalakas. Okay. So, I'm not looking forward sa maulan na Baguio. Oo nga po. Yes. Sa Las Vegas, heading back, hindi ko pa chinyek kung ano yung weather doon, but nung nagpunta ako dito about 10 days ago, ay napakainit. Pero dito, maganda na po yung weather dito sa bandang Chicago area. Sabi po ni Sister Crema, thank you so very much, mga kapatid. Stay safe. Love you all. Shalom and Maranatha. Absolutely. Salamat din, Sister Crema. At kanina po ang naging proverb natin, proverb of the day, ay ang sa Proverbs chapter 14, verses 1 to 4. If I may, the wise woman builds her house, but the foolish pulls it down with her hand. He who walks in his uprightness fears the Lord, but he who is perverse in his ways despises him. In the mouth of a fool is a rod of pride, but the lips of the wise will preserve them. Where no oxen are, the trough is clean, but much increase comes by strength of an ox. 4 verses, pero ang daming pwedeng ituro sa buhay natin. Practically. Amen. Mas maganda pa yata ang mga tao, magbasa na lang ng 1 chapter Proverbs a day, yung mga practical things to do Yes. na godly. Opo. More than sa pakikinig sa mga tinatawag na mga practical preachers. Ang practical preachers ay kinukubli nila yung maraming bahagi ng abilin at pinapagawa ni Yahweh. They just want to be pleasant sa pandinig ng mga tao. But kanina, we look at the wise woman. It's not only a woman, but each one of us. Kung tayo we are doing our part in a given group or in a given family, things will go in a forward direction. Di po yung we pull something, we stop something in the progress. Kaya yun po i-applied sa bawat isa sa atin. Now, let's bring that with us even today. Amen. Sa ating tulog, sa ating araw. Nawa yun ay manatili sa ating mga puso, sa ating mga buhay. Remember, kung knowledge lang, hindi na-apply, walang understanding. According sa scripture, pag walang understanding, yan ay nakakalimutan natin. Kasi hindi naman natin siya isinabuhay o in-apply sa ating mga
buhay. Salamat po again sa bawat isa joining us with us dito sa live episode at thank you sa mga manonood nito sa archive either dito sa Facebook or sa YouTube. May you continue to pray for us, be part of this program sa inyong panalangin and whatever support you can bless ang Bible Cafe Ministry. Ayan, Yes. salamat po. Again, kami po nagpapasalamat from Baguio dito sa Bolingbrook, Illinois, sa inyong pagtitiwala, even spreading the word sa inyong mga friends about sa program na ito. Wala po tayong ibang pinag-uusapan, binibigyan ng diin or itinataas dito, kundi yung kabanalan ng salita ng ating Panginoon at ang kabaitan, pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. Yan po ang ating pwedeng patuloy na madig dito sa programang ito. Please spread the word. Tell your friends. Yes. Post ninyo sa inyong mga Facebook account, Facebook page. May pahabol si Sister Rosana. Sabi niya, see you very soon, Pastor. Pastor Ram, have a safe travel back to Las Vegas. Sister Edeline, sabi niya, thank you po, Pastor Ram, Brother Andy, and Brother Ben for Ayan. sharing God's word. May God bless you in all bros. And ano pa sabi niya? Bros, yun nga, nag-ano itong, anyway, salamat, Sister Edeline and Sister Belen. Marami pong salamat sa inyong lahat. God bless po. Rosana again, what a blessed morning to start our day. Thank you, Bible Cafe. Happy Monday, Labor Day, USA. Ayun, salamat again. Well, again, kami po nagpapasalamat. Si Pastor Rameses Gambo po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. As we always say, mabuhay po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Everyone, Shalom. Shalom. Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas,